So, hello guys. Maayong hapon. So, di lang sa kumubulyong. Kaya akong anak makamata. Di ko ka. Tigayon sa ako ang gibuhat. So, magkating ko karon sa akong hosi bono para magdagani siya. Kay dugay na siya. Wag yapon. Kung nakakapwa ni Kax, ganahan po na ako siya. Makapadaghan pa ko sa iyaha. So, kung siya ikat karon. Hosi bono. Sabihan na natin. So, yeah, nakatingnan ako akong Jose Bono. Kaya ganahan ko naghanin siya sa kuha. So, ako na siyang ikating. So, mauna niya akong Jose Bono. Baragoted. Ako na siyang gikat. So, akong buhaton. Tingnan ko siya daw. Batang ako siya dari pitas. Kaang. Bunot-bunot. Bunot. Dugay-dugay na siya sa kuha. Siguro 1 year na. So, nakakating ko ani gamas-gamay to ang iyang kuha. Gamay to akong nakakating. So, na. So, stable na siya. So, nanganil ako siyang so, magkuha ko sa albunot. Wala man ko katagod mga bunot kaya wala naman ko lubi. So ako lang siyang butangagam mga bunot-bunot no. So ito siya. Ito siya. So, kuha ko ang Jose Bono philodendron. Paragiti din siya. So, nakakuha na dyan ko finally. Convertings. Gusto ko kung pang-convertings. Kani ang siya. Pwede siyang ipitak. Ako na ibalhin. Pero din lang yata niya siya. Pero bunay ka siya ba? So ako na siyang ibutang dere. Balhin ako siya. Ako ang siya eh. Pero din man siya. Paano kayo?
So, ko lang siyang pusto nun. Nangita lang sa akong bunot. So, kan siya kay green cardinal ni siya. Na ako'y natapat ani sa iya na buhi ni siya. So, ito lang siya na kaya rin mabuhi gid siya. Kan siya na sure gid na mabuhi gid ni siya ba. Ito lang siya ibalik rin. Ito lang siyang kating-katingan. Siguro gid siyang mabuhi. Kini. Ito ni ikuan. So, nakating nakaong si Bono. So, bye-bye. Morto.